Hello guys, part 2 na niya guys. So this is Eric Kilot of Vigo City, Davao, Mindanao, Philippines. Welcome to my YouTube channel and please subscribe, like, and share. Part 2 na niya guys from 3 de Mayo, Vigo City. Project ko. Sabi ganun mong pas mo ba no sa una? Kapong ganun. Sakit di kapon? Mayroon ko yung sige, paasa ko. Kane Tamara. Kane okay kane. Namula ko sa mga wala na kayong naon. Sige na inita dito. No? Di lang silit ni mong kainit, no? Kabugnaw. Grabe na bulak mo kayo. Ha? Ano ito yung dagat? Kita na kung hilo siguro. Oh, kapila na. Siguro ano? Katulo na? Katulo ka upat.
na dapat. Ano, Ano, pas eh? mo? Oli, pas mo. Pas mo, kusog. Una, one, osteoarthritis. Ito. Ini yung tangke rin, no? Ano naman?
bukas, sinusok ba? Dito sa inyo. Ayan tayo. Tira. Kapay, kaya mo tayo. Ano yung kasabot? Wait. Sige. Iba na tayo. Siguro, bye. Siguro. Ha? Bye. Siguro, ikaw tuloy. Parehas. Ngayon kung ba? Ano lang? Wala lang yung kwan. Wala lang yung kwan ay. Trabaho lang. Ang doon maganda natin. Basta kulay ang lawas. Sakit na kayo nito. Ha? Tungkol pinanintay. Pero hindi na mapanit. Dito to yung ilan. Pinanaya na siya. Tungkol sa nilip. Mangayo kami. Mangayo kami. Pero wala pa kang mangayo. Nana din siya. Pinakauna na kong gilot. Pakistani. Dito ko naghilot sa Saudi. Dili dali. Ato pagkabro din mo. Dito yung naghilot. I-upload ko. Ano ito na ngayon? Kadauli na ko dito ba? Hilot. Yan, ganaan mo nila. O yun man. Ibayin mo, mabayaran ng tao, no? O yun, no? Yan, itapiin mo ko. Ano ko, nalangyan mo doon. Lami man daw, no? Bo? Sakit na ito. Karang isda, Hmm? ang tiritin ang bawan. Ano ni? Ang the best, taon na mo, matambaka, budboron, burot, marilison, anak. Tambaka, budboron, burot, marilison, bilong-bilong, karabalya, Bison? marilison. Dili, marilison, ha? Bison. Ang pinakanindot yun, si matambaka. Sanabaw ka, no? Munggay. Dili, lechong baboy.
na, lagong na kasunod, ito maboy no? Taon na po tumulong ka sa birthday na gagawin ko naman. Talag sa langgot? Taon ko ba? Dito po mga taga-Japan, nalirit na ito tayo kanina. O, pareho ra. Nasa YouTube. Tara ko YouTube. Pare-pareho pa mo upaw. Upat ang mga kilo. Ulit lang. Ang Japan. Hmm. Start sa January. Ha?